Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga silang maabutan ng nilalang. Pagsilay nila sa kinatatayuan nito, bigo pa rin silang maaninag ang eksakto nitong anyo. Animoy ang nilalang na yon, binabalot ng kadiliman mismo. Dahil sa pangyayari, wala na silang nagawa kundi harapin ito ng buong lakas. Kahit alam nilang dehado sila sa digmaang purong pisikal na lakas lamang, alam nila sa kanilang mga sarili na wala na silang pagpipilian. Maya-maya pa, nasipat nila ang mga galamay ng nilalang na unti-unting lumilitaw sa likuran nitong bahagi. Habang gumagapang yun sa buo nitong katawan, dahan-dahan na silang nakakarinig ng mga pagsisiiyakan. Maging handa kayo, Benedikto. Yan ang waay. Taglay niya ng tugo ng mga mandirigmang engkanto. Sa dinami-rami ng nakaharap nito, bilang pa lamang ang nabuhay at nakaligtas sa kamay ng nilalang na yan. Wika ng kanyang gabay sa kanyang isipan. Matapos nitong makapagsalita, nasipat nila ang napakalaking kamay ng nilalang na patungo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa laki nito, wala silang magagawa kundi ang umilag ng umilag. Sa sobrang laki ng nilalang na yon, halos wala na silang panahon para umatake. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, nasipat nila ang waay na nagpapalabas ng malalaking insekto sa likurang bahagi ng katawan nito. Pagsilay nila sa mga dambuhalang nilalang na lumalabas, laking gulat na lamang nila nang masipat nila yung merong pagmumuka ng tao. Sa unang tingin, maihahalin tulad mo ang mga insektong yon sa mga nilalang na pinilit idugtong sa kanilang mga katawan ang naagnas na katawan ng kanilang biktima. Paglapit nito sa kanila, dali-dali naman nila yung sinunggaban upang kitilan ng buhay. Bagaman may tangan na malalakas na puwersa ang mga ito, napakadali namang mabasag ng kanilang mga galamay gawa ng masyado na yung marupok. Ilang minuto pa ang lumipas, halos mga lahati na ang bilang ng mga insektong tinawag ng waay. Kahit abala sila noon sa pagpatay ng alipores nito, pilit pa rin sila nitong hinuhuli. Subalit naging mahirap yon para sa nilalang dahil sa liksi ng kanilang pangangatawan. Akala nila hanggang pisikal na lakas na lamang ang kayang ipamalas ng mga waay, pero nagkamali sila. Dahil sa pagiging abala nilang dalawa, kaya na may hindi nila napansin ang mabilisang pagbigkas ng nilalang sa hangin. Nang makahanap na yon ng pagkakataon, laking gulat na lamang ni Benedikto nang masipat niya ang kanyang kasamang biglang pinuluputan ng napakahabang latigo na gawa sa baging. Sa sobrang tibay ng baging na yon, halos hindi man lang ito magawang masugatan ng kurkur. Pinilit ding lumaban ng binatilyo pero dahil sa taglay na lakas ng waay, kung kaya't wala siya doong nagawa. Paghilas sa kanya nito, pinilit naman yung lapitan ni Benedikto, subalit sa kasamaang palad hindi niya yon naabutan. Kisap mata lang ang naging pagitan nang bumungad sa kanya ang waay na tangan-tanga na ang binatang kurkur. Ilang beses itong inihambalos ng nilalang sa lupa hanggang kumalat sa buong paligid ang dugo nito. Dahil sa pangyayaring yon, nasipat naman niyang nanghina ang unlaun na siyang naging sanhi upang dumugin yon ng mga insektong pilit nitong kinakaharap. Sa isang iglap, tanging si Benedikto na lamang ang nananatiling nakatayo at lumalaban.
Maya-maya pa, nasipat niya ang waay na ibinagsak sa lupa ang katawan ng binatilyo na wala ng wisyo. Pagtingin nito sa kanya, humawak yun sa leeg, sabay tawa ng malakas. Dahil sa pangyayari, sobra-sobrang galit naman ang kanyang naramdaman. Kung nagkataong kaya niya lang gamitin ang kanyang mga karunungang lihim, hindi na siya nag-alangang ipako sa lupa ang nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nagpasya siyang makipaglaban sa nilalang gamit-gamit ang kanyang sariling lakas. Ilang ulit niya yung sinugod pero nihibla ng buhok nito, wala siyang nalalagas. Ang labis pa noong ikinabahala ni Benedicto ay ang pagkawasak ng kanyang bakod at puder kahit hindi pa naman siya inaatake ng nilalang. Inaasahan na niya ang ganoong pangyayari gawa ng natatangi ang kakayahan ng nilalang na kanyang kinakalaban. Dahil sa sitwasyong kanyang kinakaharap, halos umabot na sa puntong maisip niya na wala na siyang magagawa para maipaghigante ang binata. Ang tanging naiisip na lamang niya noong gawin, humanap ng paraan para ito ay takasan. Subalit dahil sa alam niyang may iwan ng kurkur, kung kaya't kahit meron na siyang pagkakataon para tumakbo, nananatili pa rin siya sa harapan ng waay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niyang nasipat ang pagtarak ng matatalas na galamay sa kanyang katawan ng isa sa mga insekto nito. Labis-labis ang hapdi na kanyang nararamdaman noong mga oras na yon, gawa ng ang galamay ng nilalang na yon ay merong baliktad na patusok. Sa bawat paghila nito ng kanyang galamay, mas lalo lang yung bumabaon sa katawan ni Benedicto. Upang matigil na ang ginagawa ng insekto, napilitan siyang tawagin ang sibat ni Ahum at walang pagdadalawang isip na itinarak yun. Nang makakalas na siya mula sa pasakit na dulot ng kampo ng waay, nagpasya siyang lumayo ng bahagya upang magawa niyang makapaghanda sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang, gulong-gulo na ang kanyang isipan gawa ng hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Ang tanging pumapasok lang sa kanyang isipan noon ay ang magagandang memorya kasama ng kanyang ina. Nay, kung meron man kayong maibibigay na tulong, ito na siguro ang panahon. Huwag niyo ho kong pahintulutan na magapi ng demonyong yan. Hindi ko pa nakukumpleto ang aking misyon, kaya wala pa sa isip ko na matalo na lamang ng ganito. Wika ni Benedicto sa kanyang isipan. Pagbanggit niya ng mga katagang yon, muling nanumbalik sa kanyang alaala ang dala niyang libro na minsang iningatan ng kanyang ina. Alam niyang hindi niya pa nabubuksan at napag-aaralan niyo ng husto sa kadahilanang natatakot siya sa sumpang maaari nitong maibigay sa kanyang katawan. Dahil sa wala na siyang pagpipilian, hindi na siya nagdalawang isip pa na yon ay buklatin. Minabuti niyang bumalik sa kanyang orihinal na anyo nang sa gayoy madali niyang makita ang mga usal na kanyang hinahanap. Pinilit pa siya noong pigilan ng kanyang gabay pero mariin niyang sinunod ang kanyang kutob. Sa isip-isip niya, kapag hindi siya sumugal, wala siyang tsansa para magwagi sa digmaang kinakaharap niya. Bagaman dehado ang naisip niyang gawin, wala siyang pagpipilian. Ang labis na pinaniniwalaan na lamang noon ni Benedicto, maaaring hindi lahat ng usal magagawang makontrol ng waay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbuklat ng libreta, muli na namang sumugod ang mga nilalang. Subalit dahil sa medyo may kalayuan siya,
kung kaya't inabot ng ilang minuto ang mga ito bago siya tuluyang malapitan. Nang ilang dipa na lamang ang layo ng nilalang, doon na niya nagawang mabasa ang hinahanap niyang buhay na salita. Pagkaunawa niya sa mga katagang yon, mabilisan siyang kumuha ng bato, lupa at damo na siya namang dali-dali niyang binitawan sa ere. Bago pa man tuluyang bumagsak sa lupa ang mga bagay na yon, doon nasipat ni Benedicto ang 3 nilalang na tumupad ng kanyang kahilingan. Ayon sa kanya, na ang mga nilalang na kanyang natawag, mga uri ng bathala na nagbibigay ng tulong sa mga antingero na kumikilala sa kanila. Higit na mas makapangyarihan ang mga bathalang yun sa waay kung kaya't hindi ito nagawang maapektuhan ng abilidad ng kanyang kalaban. Sa isang iglap, pinaikutan ng mga bathala ang kanyang kalaban na siyang naging sanhi upang matigil ang ginagawa nitong pag-atake sa kanya. Kahit anong paggalaw ang gawin ng nilalang na yon, tumatagos lamang ito sa mga katawan ng bathalang kanyang tinawag. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang isang kakaibang liwanag sa lupa na unti-unting gumagawa ng simbolo papaikot sa kanyang kalaban. Matapos nitong makalikha ng mga buhay na salita, tila ba hindi na doon makaalis ang waay kahit anong pagpipilit ang gawin niya. Maya-maya pa, wala na yung nagawa ng biglang lumiwanag ang mga simbolo sa lupa. Kasabay ng pagkawala ng mga liwanag na yon, ay siya namang pagkaagnas ng buong katawan nito. Sa pagbagsak ng walang buhay na katawan ng waay, ay siya namang pagkawala ng napakaraming insekto sa buong paligid. Habang pinagmamasdan yon ni Benedicto, hindi naman siya gaanong makapaniwala sa mga nangyari. Para sa kanya, isang himala ang bagay na yon, gawa ng kung nagkataong hindi niya sinunod ang kanyang kutob, maaaring kasabay na siyang pinaglalamayan ng binatang kurkur. Nang manumbalik na ang katahimikan sa paligid, lumitaw ang gabay niya na nagmamasid. Maging ito man, aminadong hindi alam kung ano ang kanyang ginawa. Isa lang ang nasisiguro ng gabay niyang yon, at yon ay ang mga nilalang na kanyang tinawag na walang duda na mga bathala. Sa pagbalik ng kanyang wisyo sa kanyang katawan, doon pa lamang niya napagtanto na siya ang nagwagi sa labanang yon. Bago niya nilisan ng lugar, minabuti niyang puntahan ang kinaroroonan ng katawan ng binatang kurkur. Paglapit niya sa lugar na kinabagsakan nito, halos hindi naman siya makapaniwala sa kanyang nasisilayan. Pinaghalong awa at galit ang kanyang nararamdaman dahil sa kanyang mga nakikita. Bukod sa punong-puno yun ng dugo sa katawan, meron din itong biyak sa ulo at halos magkalasog-lasog ang buong katawan nito. Akala ni Benedicto patay na ang kaibigan niyang yun, pero nang masipat niya ang dibdib nitong humihinga, tila ba muli siyang nabuhayan ng loob para magpatuloy sa misyon nilang ginagawa. Walang pagdadalawang isip, mabilisan siyang kumalap ng mga halamang gamot sa paligid upang yon ay malapatan ng paunang lunas. Humingi din siya ng mutya sa kanyang gabay na makakatulong sa kanya para mapadali ang panggagamot sa kanyang kaibigan. Sa pagsapit ng bukang liwayway, patuloy pa rin ginagamit ni Benedicto ang kurkur. Kampante naman siyang hindi yun masusunog sa liwanag ng araw, gawa ng nasa anyo na yon ng pagiging tao. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung dumilat habang mahinang nagwiwika sa kanya ng, "Tulungan mo ang unlaon.
Mamamatay yun kapag nasikatan yon ng araw. Huwag kang mag-alala. Naitago ko na siya. Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos na ba? Tanong naman niya rito. Nang marinig ito ng kurkur, tumawa lang naman ito na para bang wala yung iniindang matinding pinsala sa kanyang katawan. Kahit nagsilabasa na ang iilan niyang buto sa kanyang balat, nagawa pa rin itong ngumisi na para bang wala itong sakit na nararamdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti nilang wag nang bumalik sa baryong minsan nilang tinirhan. Napag-isip-isip kasi nila noon, tapos na ang kanilang responsibilidad sa lugar na yon. Hindi matatapos ang kaguluhan sa Siokon hanggat hindi nila napapaslang ang pinanggagalingan nito. Napagpasyahan nila noon na kahit saang dako man sila ng lupa pumaroon, hahanapin nila ang matandang karibal ng kanyang ina upang yon ay hatulan ng kamatayan. Ilang oras pa ang lumipas, kahit papaano nasa maayos ng kalagayan ang kurkur. Bagaman hindi pa yon nakakapaglakad, pinilit itong pasanin ni Benedicto ng mag-isa. Tinungo nila ang pinakalooban noon ng gubat kung saan maaari silang makahanap ng lugar na angkop na tirhan pansamantala. Ilang linggo pa ang lumipas, kahit papaano'y nairaraos naman nila ng maayos ang kanilang mga buhay. Bagaman 2 beses lang silang makakain sa loob ng isang araw, hindi nila yon gaanong iniinda. Habang nagpapahinga ang binatang kurkur, naging abala naman si Benedicto sa paghahanap ng bakas ng matanda. Napagtanto niya kasi noon na kung magagawa nitong mautusan ng kanyang mga kampon, malapit lang ito sa Siokon. Hindi ito nasa ibang ibayo ng isla, gawa ng kung tawid dagat man ang pagitan nito sa kanila, paniguradong wala na itong kapangyarihan para makautos sa mga malalakas na uri ng mga nilalang. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, habang nagpapahinga siya sa labas ng kanilang barong-barong, nararamdaman niya ang pagpupumilit na pagtayo ng kurkur. Alam ni Benedictong gagaling yon sa loob ng madaling panahon, sa kadahilan ng may kakayahang gumamot ng pinsala ang laway nito. Alam niyo ba na kahit ulo at puso na lamang ang natitirang buhay sa nilalang na yon, makakaya pa rin itong makaligtas hanggat hindi ito tinutuluyan ng kanyang kalaban. Nakadepende ang paggaling ng kurkur sa tindi ng pinsala nito sa katawan. Maniwala kayo o hindi, 1 hanggang 2 linggo lamang, maibabalik na nito ang kanyang lakas na parabang walang nangyari. Ayon kay Benedicto, na ang ganoong abilidad ng kurkur ang isa sa mga rason kung bakit napakamapanganib nito. Sa oras kasi na gumaling ng tuluyan ang nilalang na yon, dodoble ang lakas nito para makapaghigante. Hindi kakalas sa kanyang katawan ang ipinahiram na lakas ng kanyang gabay hanggat hindi niya pa napupuna ng kanyang galit sa nilalang na minsang muntik nang pumatay sa kanya. Subalit kapag patay na ang nilalang na nagpahirap sa kanya, hindi na niya mararamdaman ang pagsakop ng kakaibang lakas sa kanyang katawan. Sa pagsilay ni Benedicto sa binata, nasipat niya yung paika-ika habang naglalakad. Nilalangaw man ang sugat nito sa binti. Hindi nito alintana, gawa ng punong-puno yon ng kanyang laway. May mga nasisilayan din siyang malalaking uod sa sugat nito na siya namang ikinadiri niya ng husto. Hindi mo ba huhugasan ang sugat mong yan? Sa estado mo, maaari ka niyang mamatay. Pabirong wika niya pagramdam niyang nasa maayos ng kalagayan ng kurkur.
Mas mamamatay ako kung aalisin ko sa aking katawan ng mga insektong ito. Hindi mo ba alam, ang alaga ko ang nagbigay nito sa akin. Ang sabi niya, magpagaling na ako dahil nangangati na ang kanyang katawan na pumaslang ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na 2 araw na lamang ang maaari niyang bunuin upang maghilom na ng husto ang kanyang sugat sa katawan. Nang marinig ito ni Benedicto, labis naman siyang natuwa, gawa ng maipagpapatuloy na nila ang paghahanap sa matanda. Ang una nilang naisip na puntahan noon ay ang mga bundok na nakapalibot sa Siokon. Kapag hindi nila nakita ang matanda sa mga lugar na hangganan ng Siokon, tatawid sila sa Siraway patungo sa iba't ibang lugar na katabi nito. Hindi sila titigil hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang gusto. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti ng Kurkur na ipagpatuloy ang kanyang pamamahinga. Ang naging higaan nito sa barong-barong na ginawa nila gamit ang mga nagkalat na sanga ng puno ay ang katawan mismo ng unlaon na tulog kapag umaga. Hindi napapasukan ng liwanag ang lugar na yon, kaya na may pabor ito sa 2 niyang kasama. Upang hindi niya magawang maistorbo ang Kurkur, gumawa din siya ng mapagpapahingahan sa labas nito. Doon niya piniling manatili sa loob ng ilang araw nang sa gayoy mabigyan niya yon ng pagkakataon para tuluyang manumbalik ang kabuuan nitong lakas. Habang nagpapalipas sila ng araw sa lugar, wala silang ibang nagawa kundi ang manila ng mga pagkain para sa hapunan. Kapag sinuswerte, nakakakuha siya ng baboy ramo na siya namang pagkain nila sa loob ng 1 linggo. Kamote na din ang ginagawa nila noong kanin, gawa ng walang malapit na palayan sa lugar. Ayaw din naman niyang magnakaw sa katabing baryo dahil alam niya ang pagod ng mga magsasakang nagpapalaki nito. Matapos ang itinaktang araw ng pagpapahinga ng Kurkur, muling umusad ang kanilang pangkat. Wala silang dalang kahit ano, maliban sa mga karneng kinatay nila noong mga nakaraang araw. Nag-uumpisa na ding umamoy ang buong katawan noon ni Benedicto sa kadahilan ng magda2 linggo na silang walang ligo. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pagmamasid sa buong paligid. Pakiramdam nila noon, napakalapit lang ng matanda kahit wala naman silang nakikitang kakaiba sa lugar na kanilang dinadaanan. Marahil kaya ganun na ang kanilang mga aksyon dahil sa mga nakaraang digmaan na kanilang pinagdaanan. Animoy konting gulat lang noon sa 2, iba na kaagad ang magiging sagot nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, wala silang naramdamang kakaiba sa gubat. Mga huni lang ng ibon at mga kaluskos ng mga hayop ang kanilang naririnig na siya namang nagbigay sa kanila ng kapayapaan kahit papaano. Nang marating nila ang isang malawak na lupain na punong-puno ng talahib, bigla naman silang nakaramdam ng kaginhawaan ng balutin ang kanilang mga katawan ng napakalamig na simoy ng hangin. Upang makapag-isip sila ng mapayapa, minabuti nilang humiga sa damo habang pinagmamasda ng papalubog na araw. Sa tingin mo, magtatagumpay kaya tayo sa ginagawa nating ito? Gulong-gulo na ang isipan ko. Hindi ko alam kung meron pa bang saysay itong pinaglalaban natin. Wika ng Kurkur. Manalig ka. Walang imposible kapag tayo'y gumagalaw. Ito ang tandaan mo. Ang tao kapag gumagalaw o nagtatrabaho,
maaabot niya ang kanyang minimithi. Maaaring bilangin man ito ng mahabang panahon pero darating at darating ito sa mga taong marunong maghintay. Kagaya din natin yan. Kapag may pananalig tayo sa ating ginagawa, makakamit natin ang ating inaasam. Seryosong sagot naman ni Benedicto. Nang marinig ito ng kurkur, kahit papaano'y nabuhayan ang loob nito. Bagaman naguguluhan, minabuti niya pa ring magtiwala sa pagpapasya ng taong nagbigay ng pangalawang buhay sa kanya. Wala din naman siyang ibang magagawa sapagkat para sa kanya, yun na lamang ang misyong nagbibigay direksyon sa kanyang buhay. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Kasalukuyan na nila noong binabagtas ang paanan ng bundok na kung saan tanging mga hayop na lamang ang kanilang nakikita. Ilang linggo na ding hindi sila nakakasilay ng mga tao kung kaya't wala na silang kaide-ideya kung saang lugar na ba sila nadapo. Sa paglalim ng gabi, minabuti nilang maghanap ng mapagpapahingahan. Bagaman may kakaiba silang presensyang nararamdaman sa lugar, pinili nilang yon ay ipagsawalang bahala. Hindi nila yon binigyan ng pansin dahil ang buong akala nila wala yung kaugnayan sa matandang kanilang hinahanap. Alam nilang kalahating aswang at mambabarang ang nilalang na yon, kung kaya't hanggat malayo sila sa teritoryo nito, hindi sila nito magagalaw. Dahil sa nagkataong wala na sila noong baong pagkain, kung kaya't napilitan silang manila sa lalim ng gabi. Hindi hadlang sa kanilang dalawa ang dilim ng paligid sa kadahilan ng napakatalas ng kanilang mga paningin. Habang naghahanap sila noon ng makakain sa paanan ng bundok, nakasilay sila ng isang kubong umuusok di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagsipat doon ng kurkur, bigla na lamang nanlaki ang mga mata nito nang maramdaman nito ang presensya ng dati niyang sinusundang pinuno. Alam niyang isa yon sa matataas na tagasunod ng matanda, kung kaya't agad niya yung ipinagbigay alam kay Benedicto. Okay, grabe yung libro ng nanay ni Benedicto, no? Isipin ninyo, yung nilalaman pala nun mga salita ng mga bathala. E di doon pa lang alam na natin kung anong mangyayari sa huli. Diba kapag nagkaharap sila nung matandang kalaban ng nanay niya. Pero malay din natin, baka meron tinatagong alas yung matandang yon. Di natin masasabi. Pero maganda nito kasi umiikot na sila sa Shokon eh. Malay natin, diba? Hindi rin natin masasabi kung madadapo sila ng Siraway. Kaya yung 15 tsaka 16, paabangan ako nun bukas yon. Yun lang. Salamat.